magagamit lang dito mga boss, sa apat lang, 1, 2, 3, 4. Hindi gaya ng square. So ito lang, apat lang mga gamit. Bali, walo lang, walong nasa isang daan niya, isang daan mahigit yung bonsai ko. So wala pa bumibili. Okay, so update muna tayo rito mga boss. So dito, kulang pa ng pintura ito. So malalagyan pa ito ng pintura na makikita nyo mga okay, nandito tayo sa kabilang bahay. Tinutulog ko kami. Ayan. So binagbag na ito dito sa mga video na ito. So binagbag na ito tayo ng basalan nila. Okay, magandang araw po sa inyo mga boss. So lakad po tayo ngayon, punta po tayo sa Itugon Benguet. So yun po yung pupuntahan natin. So pakita ko muna yung mga update dito. Okay, siyempre welcome back to my channel mga boss, Mac Lagunilla Vlog. So huwag niyong kalimutan na i-like po itong video natin bilang suporta sa ating channel. Okay, so ito po yung pupunta sa Marawi. So ang ginagawa na lang namin ngayon yung sa may bar, sa may wine rack. Okay. Hindi na square? Hindi na daw square. Ganyan na daw. Ganoon din naman yan. Pero yung sinabi nila na gagawin, ayun lang, medyo mas madugo nga lang yan. Sayang yung space dito. Yan. So ang magagamit lang dito mga boss, sa wine rack, apat lang, 1, 2, 3, 4. Hindi gaya nung square. So ito lang, apat lang magagamit. Bali, walong wine rack lang. So pag yung square, mas marami sanang may lalagay. Pag yung gagamitin natin. So ngayon, ang kailangan pa natin mag 45 dyan. 45 natin yung mga gagawin. Unang gagawin natin ito muna, yung mga gagawin natin, ipo-45 natin yan bago natin lagyan ng kanal. So ito siya. So ganito. So ito kasi sample lang kasi ito mga boss. Kaya pakita ko sa inyo. Yan. Gaganyan siya, oh. Yan. Kung nakikita niyo mga boss. Ganyan siya. So ayan, okay. So sinampal lang namin para may pattern tayo. Yan. Sample. So sa Marawi project ito. So additional kasi yan yung ginagawa nila, yung lagay ng wine rack sa may ilalagay yan dun sa may gilid ng ano ba yan? Tawag dun? Gilid ng Center Island. So doon nilalagay yan. Okay, so ayan, iniskwala na. Iniskwalado na. Okay. Siniskwala na may konting gata. Si Ricky Boy. Si Bayaw ko mga boss. Okay. Ito yung mga ano natin, no? Kumukunti na yung mga bunga nila. So hindi gaya nung bagong ano lang, mamumunga no, na marami yung bunga. Ngayon parang natapos na yung pamumunga nila. Hi! Hi! Kiss mo ako. Kiss mo ako. Ewan ko, kiss ko muna.
Hoy, kiss mo ako. Sa puntay. Okay, so dito naman. Diretso na silang diretso na silang pabigan. Sino? Nag-usap panyalan? Ah. Oh, dadaan ako doon. Oh, dadaanan ko siya. Papunta na ako dyan. Ah, sige. So mga boss, dito naman tinutuloy namin yung pag-wirings ng mga bonsai natin. So hindi natapos. So 2 araw na po silang nag-wiring dito. Ngayon yung pangatlo. Okay. So, silipin natin dito. Ayan, no? Dami-dami pa. So nasa 100 yata, 100 mahigit yung bonsai ko. So wala pang bumibili. Yung iba tapos na. Nakikita nyo, tapos na yung iba. Yung mga kukunti na lang dahon, yun yung mga natapos. So bukas babalik pa yung mga taga wirings natin. Tapos sa next week babalik pa ulit sila rito. So hindi po kasi nila matatapos ng ilang araw lang to. So talagang lalo na pag ganitong medyo dumami na yung mga sanga, mas marami yung iwawire nila. Gaya nito. So dumadami na yung sanga nito. Ang gagawin nila dyan, alisin nila yung mga wirings, tapos papalitan, i-rewire. Tapos susunod na iwawire nila yung mga ibang iwawire dyan na bagong tubo, iwawire din nila yun. Mga second generation. Ito nag-weld na, napabayaan ko. So medyo busy din kasi mga boss. So dito may nakabili na, kaya lang hindi pa kinukuha. So binili na ito, pati yun binili na rin yan. Okay, ang dami. Okay, yung tito namin pumasyal dito sa bahay dahil kailangan na magpa-dialysis ni yung tita ko. So kasi yung dito sa bahay nagda-dialysis yung bunso naming kapatid. So yun yung nagtanong siguro kung ano yung mga kailangan. Kasi lumalapit sila sa gobyerno para magkaroon ng libreng gamot. So yun pa yung gusto niyo siguro puntahan dito. So wala sila tatay ngayon, pating kapatid kong bunso. Punta po sila dun sa nagpa-dialysis yung bunso namin, sinaman ni tatay. So tara na. Hi. Hi. Speaker man muna sa back mo, tanggalin na natin. Kiss mo ako. Kiss mo ako. Ayun, nakita dun sa vlog. Dapat kiss mo ako. Kiss mo din ako. Very good Sino ang nasa likod mo? Ako nasa ito. Ayun ayun. Di ba? Ayan ka ayan Hi. Hi. Di ba? Ayan ayan ayan. Di ba? Okay. Tara na. Medyo kinabahan ako. So yung kapatid ko kasi na nagda-dialysis. Kailangan na itakbo dun sa teka nga, magbababa yung anak ko. Bye bye. I love you, Papa, and bye bye. I love you and bye bye. Magkulit na ba ito mga boss? Bye bye. Hala, dyan ako. Tumakbo. Danan natin si Bayo Alan mga boss. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Kulit ng mga anak ko. Ang hirap dito. Kung di mo papansinin, yun, magtatampo. Pero sandali lang naman, alam niyo naman yung mga bata. Pero lagi niyang babanggitin yan pag di mo pinansin. So yun nga mga boss,
tumawag yung si tatay na sa ano kasi sila magpapadialysis ngayon. Hindi daw kailangan daw itakbo yung kapatid ko sa provincial hospital para i-confine kasi hindi daw makahinga yung kapatid ko. So yun yung isang ano ngayon asikaso namin ngayon. Alis naman ako, hindi ako pwedeng ako yung pupunta doon. Meron pa naman, andyan pa naman yung isang kuya ko, si Kuya Aris. So siya yung pupunta doon sa kila tatay para puntahan sila tatay para asakasuhin yung pagpunta ni Alden doon sa ospital sa pa-confine, pare-confine. So daanan natin si Bayaw ngayon mga boss. Si Bayaw Alan naman, siya sana yung isang tatawagan ni tatay, kaya lang sasama ko rito. So para may kasama tayong biyahe sa Itugon. Meron kasi kung wala tayong kasama, malayo-layo pa kasi. So yun mga boss. So biyahe muna tayo mga boss. Okay, so andito tayo sa Don Mauricio. So dito po nakatira sila tatay dati. So dito sila nakatira doon sa isang bahay nila Ate May at dito sa may likod. So dyan po sila nakatira dati, sila tatay. Tapos kinuha ko na lang doon sa bahay. So ito po yung bahay nila tatay dati mga boss. Simula nung nebenta namin yung bahay namin doon sa baba dahil sa nagkasakit na yung kapatid ko noon. Kailangan na lumipat nila tatay, so diyan sila lumipat noon. Tapos nung tumagal, kinuha ko naman sila tatay diyan papunta doon sa bahay. So nagpatay po tayo ng ano nila doon ng matutulugan. So doon na pero isa lang yung kainan namin mga boss. Isa lang po yung kusina namin. Okay, so ganyan po kami magkakapatid. Nagtutulungan po kami. Okay, dito na tayo sa Kilati Mayat, dito sa harap ng bahay nila. Talaga nagbalag ka pa ito sapatos mga damedyas na. Let's go! Madingay lang ka, Jai? Kamusta? Nagasantan ng lek. Man. Ito yung laro. Ano dalit sa Madim ilakan? Kasalan? Rumor tamayat. Okay. Tara mga boss, bili lang tayo ng materialis, no? Punching compound lang naman. So daan tayo kila Joseo. Okay. So bili muna tayo ng punching compound. Gal. Basta gal. Data ni binidi kang gal? Ada kararami itu tadi itu ng tempo. Tatiles na? Oo. So, Wala raw magamsona ni. buwan, may sa ngalan to adya. Di the project mo. Punching compound 5 kilo. Amin pati welding aminin kurma ng gamsona ni. Inabag na garot ni Benjo na. Di ora ni binyo kurma mo kano. Madi magtrabaho. Hindi. Benjo. Pero dati engineer na. Aja lang. So na ko trabaho amin eh. Pasyarap mong garajay nga lo ka. Ada je pa na. Buwan nga mapagawi pa yung bagyo, tono 10 takla ganun. 150 na. Para resibo na. Okay. So mga boss, okay na. 5 kilo. So tara na, diretso na po tayo sa Itugon.
Ito Gondinggit kasama si Badin ulit tsaka si Bayaw. Ito ba yung kabili ito Bayaw? Gaya na. Let's go. Okay, so hindi pa tayo ano rito mga boss. 4-wheel drive. Set 4-wheel drive. Bali, nasira yung daan. 4-wheel drive na. Oh, pati Tamaraw. Kain-kain ng Tamaraw FX ah. Uy, kaya na eh. Okay na yan ah. Kaya natin. Ajay lang. Nga, yan, nabalahawan. Yun lang. Sabi nung Strada. Nabalahaw. Hilahin niya. Ano na? Hilahin niya. Kasama niya yata eh. Wala na. Nabalahaw.
Okay, dito na tayo mga boss. Itugon Benguet. Right, saka na ito ba? Bayaw. Sakatan. Bisa. Okay. Tagal doon. Itugon Benguet Project. Okay, so anong oras na, Bads? Anong oras na? So, 1:35. Oh, meron na yata nang gumagawa doon sa kabila. Pasyalan natin mamayang mga boss. Parang meron akong naririnig doon na gumagawa. So, andito pala yung asawa ni Tonyo, tsaka yung pamilya niya. Yung mga anak niya, dinala niya rito para may pasyal doon sa Baguio. Hi! Hello! Ate! Hello! Hi, hi, hi! Halika! Ate! Andyan yung ano ni Kwan? Nadala. Oh, pati ito. Kumusta manager? Kakamping na sila rito. May kanin pa? Kakain tayo. Pati yung tenda, bumuwais pa ka na eh. Gabi. Ay, naka. I-update lang po natin ito mga boss. Update. So dito nagpipintura na po sila. Okay. So okay na. So kulang pa po yan. Wala pa po yung ibang pipintura dyan. Sa tara dito sa taas. Uy, ganda na. Ganda na rito ah. Okay. Ayos. So yan, napinturan ng iba. Okay. So, kinakabit pang ilaw? Okay. May ilaw na to? Switch yan. Dapat biglain siya. Okay. Mga boss, nilagay na rin mga ilaw dito. Kabila. Buksan mo nga lahat. Pag nagkano kayo, binubuksan yung ilaw? Okay. Ayos. Yung may driver. Sinubran ko yung driver na binigay ko sa iyo ah. Hindi ka kumana. Pati yung sobra? Oo. Hindi ko pinabago. Iya, ano mo para may soli ko. Tapos na pinag dito na naligaw. Pinlight. Oo, iba oh. No. Ano yan? Papalitan? Kasi ito dahil pinag natin, iba yung adapter doon. Tapos ayaw, hindi siya kumana. Kaya pinahuli ko. Pag ano na. Kung may isa, itong isa nito, isa lang ilaw lumalabas. Yung isa, walang ilaw talaga. Pero yung karamihan ng ginawa natin, hindi ganito yung adapter. Bit din sinabi. Parang nagdala ako. Hindi, pero okay na yung ilaw natin, nakabit na lahat. Bali, sobra na to. Sobra. Sige. Okay. So, doon tayo sa taas. Tingnan natin. Pakibaba mo na lang, Ton. May dala kaming ulam dyan. Kain tayo. Okay, bababa. May dala kaming ulam. Okay, so yan ang mga buso. Okay. Okay na rito. May nagtatrabaho doon sa kabila? May nagtatrabaho doon? Yan po, yung nagtitibag Titibag. Okay. So, kain muna tayo mga boss. So, retouching lang yung ginagawa nila rito.
Ano mo yung ano? Oh, hindi pa nakapag-haspe? Haspe? Hindi pa, pinakulit mo na. Nakula ako sa taas. Oo. Pababa ako. Pero okay lang sa mga ilaw. May buksan mo lang. Para matesting. Okay. Ang pintura naman dyan. Okay, kain muna tayo mga boss. Ayun, may brown rice. Brown rice. Ayan o. Kain nga ate. Kain tayo dito. Hindi kain ka ulit. Come on, let's eat. Thank you. Kain ate. Ate. Ayun. Bumili tayo ng lechon sa daan, baliwag lechon. Okay, so update muna tayo rito mga boss. So dito, kulang pa ng pintura ito. So malalagyan pa po ng pintura niyan, makikita yung mga ano na yan, design. So may pintura pa po yan. Tapos doon, meron din po, may pintura din po yan mga boss. Haspe. So pipintura na ng haspe yan. So halos na-primer naman na rito. So ipipinis na lang po natin. Okay, so andito po tayo sa bandang kusina. Okay, so nilagyan na rin yung mga pin light. Okay, punta nga tayo sa taas mga boss. So isa-isayin lang muna natin. Oh, ganda na oh. So PVC tapos WPC. So WPC po ito. Tapos pinintara natin ng black tapos white, burger brown. So yan po yung mga pinintura natin. Tapos dito yung isang kwarto. Okay, nilagay na rin mga ilaw. Okay na rito. So dito sa mga kwarto, PVC po yan. So lilinisan pa po natin yan. Yung mga alikabok, may mga alikabok pa po yung mga PVC natin. So pagkatapos natin magpintura dito, lilinisin po natin yan. Okay. So pare-paras lang po sila ng design sa mga kwarto. Ang naiba lang yung banda ron yung pinunta natin kanina. So ganun din dito. Kung yung design din sa kabila, ganun din po yung design dito. Okay na. So ganun din dito mga boss. Okay, so yung cornisa na punta rito yung MLB. So yan yung cornisa natin. So ang pinintura lang natin dyan, semi-gloss. Tapos dito sa may ceiling natin, flat latex. Tapos semi-gloss. So Davis, laging Davis. Sa third floor, so yan ito yung third floor natin mga boss. So PVC ceiling tsaka gypsum board. So ganun naman yung combination na ito, PVC gypsum board tsaka metal paring. Tapos yung cornisa natin. So may tinta po tayo ng ganyan mga boss. Mag-message lang po kayo rito. Okay, so ito po yung isang kwarto. So mapapansin nyo, WPC dire-diretso hanggang sa baba. Okay, may CR din dito. Ayan, no? Nilagyan na yung CR. Okay. So, kausapin pa natin si Sir mamaya. Hintayin na lang siguro natin na dumating para makusap po natin tungkol dito sa ibang ipapagawa rito. So, nakapag-waterproofing na rin naman na tayo.
So ayan, waterproofing na po ito dito. Basang-basa. Okay. Ganda na. So baka next week tapos na ito mga boss. Baka doon na tayo sa kapila. Doon kila sa bahay nila Sir Princel. Sa kabilang bahay. Sa ituro ko po sa inyo. Ay, good afternoon sir. Anggal, good afternoon. Wan, sige di binusin namin tatay. So yun po yung isang gagawin natin. Binabagbag na po. So usap-usap pa po kami. Pimpintasan Anggal. Okay, so yun oh, daming sayote. Tanim daw nila nanay ito dito. So marami daw nahulog nung bumagyo. So iuwi natin ito mga boss. Lagyan muna natin dito sa sasakyan. Halak mantik pa. Charger. Laging umulan dito mga boss, malakas ang ulan ngayon. Ayan o. Lakas ng ulan. So hindi ko na binuksan yung pintuan kasi malakas yung hangin. Dito tayo sa 3rd floor. Okay, so andito tayo sa kabilang bahay, yung tinuturo ko kanina. So ayan. So binagbag na po nila ito. So nagawan ko na ng 3D model ito. So binagbag nila. So mag-iba po tayo ng design. So abang-abangan nyo na lang mga boss. So re-redesign natin to. So gusto nila isang salas na to. Dati kwarto po yun. Okay. So ayan po yung abangan natin. Okay, so ayan mga boss. So ano na rin tayo ng aspirator para sundan nila. Timpla na rin tayo. So wood grain. So tara na. Tambayaw. Ikaw madam. Okay. Sige sir, salamat sir. Buwan sir, ikastak tuloy bigat. Okay. So tara na mga boss. So anong oras na bads? 7:10. Oh, 7:10 na mga boss. Uwi na tayo. Okay, so ayan, nandito na po tayo sa sasakyan. Pauwi pa lang po tayo mga boss. Palis pa lang. So shoutout muna tayo mga boss. So shoutout kay Sir Basaoy Dante, kay Ma'am Eva Magera from Hong Kong. Ayan mga boss. Shoutout din kay Rud Mega Engineer, always watching from Jeddah. Ayan oh. Kay Sir Rud. Tapos kay Denver Manalansan, shoutout din po. Ang kausap natin nung nakaraang araw. Kay Sir Rodin Yap. Kay Makoy Speak TV. Ayan, shoutout din po sa kay Sir. At kay Kenneth Tolentino. At kay Sir Joker Official Vlog 2.0. Ayan mga boss, ayun, yun lang mga boss. Siyempre kila Sweet November, kay Elizabeth Versosa. So yan po yung mga shoutout po natin.
So hanggang dito na yung vlog for today po natin mga boss. So kita-kita ulit tayo bukas. Ingat po tayo lagi at God bless.